Bago mag-apply ng MySSS card dito sa SSS, dapat alamin mo muna kung eligible ka ba para nga naman hindi masayang yung oras mo o hindi ka makakuha ng error message na katulad nito just in case na hindi pala pwede or kulang ka pa sa mga requirements. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ang pinakabagong ID ng SSS ay yung MySSS card, kung saan ID na rin ito at bank account pa. Linawin natin na yung MySSS card ay functional ID pero hindi ibig sabihin na mandated yung lahat ng institution or yung government agencies na i-acknowledge to as primary ID. Katulad na lang din na nakalagay dito, yung ibang government agencies or ibang institution, hindi nga sila mandated to accept this as official ID or primary ID. Nakadepende pa rin sa policies nila kasi sa ngayon, ang national ID ang nag-serve as primary official ID para sa ating mga Pilipino. Pero again, pwede itong magamit as ID. May mga ibang agencies na possible tumatanggap ito as primary ID. At ang pinakamahalaga dyan ay bank account to. Ibig sabihin, kung may claims o loans ka sa SSS, dito matatransfer yung pera na siyang pwede mong ipang-withdraw. Or ito yung gagamitin mo pambili ng mga gusto mong bilhin. Mapa-online man yan or sa mga establishment katulad ng supermarket, sa mga fast food sa mall, at marami pang iba. Bago mag-avail o pagdaanan yung buong proseso, dapat alamin mo muna kung eligible ka ba or qualified ka kumuha nito. Dapat yung SSS number mo ay tagged as permanent. Dapat pumunta ka na sa branch. Kung kaka-sign up mo pa lang sa SSS or kakagawa mo pa lang ng SSS number at hindi mo pa ito napapatag ng permanent, huwag ka munang mag-apply. Dapat din meron kang MySSS portal. Ano yun? Dito sa SSS, ito yung website nila, sss.gov.ph, mag-login tayo. Ito yung pinaka-portal kung saan mag-login ka gamit yung user ID and password mo at magsa-sign in. Katulad nito, at may dalawang option para ma-authenticate yung pag-login mo. Kailangan ng one-time PIN na pwedeng ipadala sa phone mo or sa Google Authenticator or yung time-based password. Kahit alin dito pwede basta na-access mo or may receive mo yung code. Kung bagong user ka nga pala, ang option mo lang ay yung through SMS kasi itong time-based password ay sineset up pa. Ito. Click ko yung login. Ito yung una nyo makikita pag nag-login kayo sa portal. Bali, ang mangyayari ay agree lang dito at ito na yung magiging SSS online account nyo o yung SSS portal. Makikita mo yung contributions, yung mga dapat mong bayaran. Halimbawa, kung may loan ka or self-employed or voluntary members ka dito. Dito pinaka mag-a-apply ng MySSS card. Pwede itong i-access sa phone mo or sa computer mo. At kung sakaling wala pa kayo ng user ID and password sa SSS, ibig sabihin meron kayong SSS number pero hindi kayo sigurado kung may online access kayo, possible wala pa kasi sineset up to ng hiwalay at gagamitin nyo yung phone nyo or computer para makapag-sign up dyan. At para makapag-sign up nga, ito yung pagkadaanan ng proseso. Bali, kailangan fill upan yung information na to, kailangan ng SSS number, cellphone number, at iba pang detalye tungkol sa'yo. Para makapag-proceed, kailangan ng registration preference. At pinag-usapan pa natin to sa hiwalay na video. So, pwede nyo i-post tong video at pwede nyo i-check yung page or channel namin kung paano nga ba mag-register. Pwede nyo rin i-check yung description sa baba para sa link for that video tutorial on how to create or mag-register dito sa SSS portal. Kapag may SSS portal na, siguraduhin din na updated yung record nyo sa SSS. Yung address ninyo, cellphone number, at email address. Maging yung pangalan ninyo. Lalo sa mga nagpakasal na or may mga corrections sa ID. Halimbawa sa national ID nyo, iba yung spelling, tapos sa SSS record ninyo, magkaiba rin yung spelling, hindi kayo makakapag-proseso. Ang makukuha nyo ay verification failed kung saan sasabihin dito na dapat i-make sure na yung detalye natin ay tama. Sa akin, ito yung nakuha ko nung una kasi nagkaroon ng mismatch doon sa national ID ko at sa SSS records ko. So, pinaayos ko yung SSS ko and then nakapag-proceed ako para makapag-avail nga ng MySSS card. Bali, andito na yung transaction number ko, kukunin ko na lang sa RCBC yung mismong card. So, kung alam mong eligible ka na, permanent SSS number, may SSS online account ka na, updated yung record mo, pwede nang mag-apply. At ipakita ko very quick yung proseso. Bali sa MySSS card, ito yung pinili natin. Kung gamit nyo nga pala yung cellphone nyo, pareho lang yung magiging proseso. Pati yung itsura pareho, medyo mas na-compress lang dito sa cellphone. Dito nga pala, i-click nyo yung 3 lines para makita nyo yung services. Dito sa pinakababa, yung MySSS card.
At dahil mas malaki yung view sa computer, proceed tayo dito. Pero again, kung gamit nyo ay yung cellphone nyo, pareho lang yung mga steps at yung mga requirements. Para sa step 1, i-double check kung tama to. Kapag okay na, click yung proceed. Pero kapag may kailangan i-update dito, i-click nyo lang yung update. Sa akin, proceed na tayo. Pwede nyo i-click itong proceed or yung arrow na button. And then, authenticate lang. Ang gagawin nyo lang dito, check lang yung I hereby acknowledge and then consent and submit. Sa phone nga pala, ang makikita nyo lang ay yung arrow na button. So, yun yung i-tap ninyo. And then, selfie na. Sa SSS, ang kailangan lang ay yung selfie. Hindi mag-require ng ID dito. Pero, meron pa kasing pangalawang step after nito. Ibig sabihin, mag-login ka sa SSS online account mo. Next naman ay gagawa ka ng account sa RCBC app. Later on, ipapakita ko yan. Balik tayo sa selfie dito. Kailangan malino yung pagkakakuha. Walang nakaharang sa mukha, walang sombrero, walang salamin. At kapag nakapag-selfie successfully, ganito yung makikita ninyo. Successful, pwede nang mag-proceed. Para sa step 3, sa ngayon, RCBC or DiskarTech ang available. Pero by the time na pinapanood nyo tong video na to, possible na dagdagan na. Sinasabi ng SSS na pwede madagdag dito yung Union Bank, AUB, or China Bank. So stay tuned para dyan or i-double check nyo sa account nyo kung ano na ba yung pwedeng pagpilian. Meron ditong reminder na kapag successful na yung sa RCBC, automatically ito na yung magiging disbursement account. Ibig sabihin, kung may loans or benefits or claims sa SSS, doon matatransfer yung pera. Submit and consent na tayo. So, ang gagawin nyo lang dito, scroll down lang sa baba, i-check tong 3 boxes, and then confirm and submit. Sa step 5, ang kailangan nyo na lang gawin dito ay kopyahin itong transaction number na siyang gagamitin natin sa RCBC app. So, sa phone ninyo, i-download nyo lang yung RCBC DiskarTech. Pwede sa Play Store or sa App Store. And then, gumawa ng account, pipiliin nyo yung pangalawang option, gamitin ng SSS reference number. At yung terms and conditions, i-click nyo lang tong arrow sa baba para makita itong I agree na button. May mga katanungan dito, katulad ng ikaw ba ay Filipino? Sa akin, oo. US citizen ka ba? Hindi. And then, i-enter dito yung cellphone number ninyo. Yung cellphone number, makaka-receive ng OTP. Ingat sa pag-enter ng OTP kasi baka magkaroon ng mismatch katulad nito. Kapag okay na sa OTP, ito na yung part ng ID at selfie. Mauuna yung pagkuha ng ID. Reminder sa ID, dapat hindi ito scanned, hindi ito yung parang Xerox copy. Dapat original ang gagamitin ninyo. Ito yung list of valid ID na tinatanggap nila. Also, may mga secondary ID din. Yung school ID pwede, company ID pwede, senior citizen ID at marami pang iba. So, click ko tong let's go. And then, allow natin yung camera while using the app. So, pinicturean ko dito yung sa national ID ko, harap at likod. Nagkaroon ako ng error nung umpisa kasi malabo yung pagkakakuha ko. So, ang ginawa ko, inulit ko siya, and then, sinave ko na at continue. So, dapat ganito yung makita ninyo. Wala nang red na font or text. Kapag ganyan, okay na, i-tap itong susunod. Capture na tayo ng selfie. Dito sa selfie, nung una medyo nahirapan ako, that's why nagkakaroon ako ng error message. So, ang ginawa ko ay, minake sure ko na nakuha yung buong mukha, medyo nasakop ng konti yung shoulder ko. Pero i-guide naman kayo doon sa selfie kung kailangan nyo pang mag-close up or mag-pause na para makunan ng selfie. Kapag okay na, i-click tong ipasa. And then, makikita nyo dapat yung detalye tungkol sa inyo. Yung ID number, yung complete ninyo, yung date of birth. So, ang gagawin natin, sa next step, i-enter na dito yung transaction number. Ito yung transaction na na-generate natin sa SSS portal. I-enter nyo rin yung SSS number. By the way, kung meron na kayong DiskarTech account, hindi ko pala ito nasabi kanina, huwag na kayong mag-sign up. Kasi katulad nito, na-detect na nagamit na yung SSS number sa DiskarTech account. May hiwalay na proseso para sa mga DiskarTech account holders para makakuha ng MySSS card. So, paparating na yung proseso na yan. Kapag available na yung tutorial, ipapublish agad namin yan sa page or channel namin. So, balik tayo dito. Kapag wala naman naging problema, dapat ganito yung makita ninyo. Hihingan na kayo ng mga information. Yung civil status ninyo, yung gender, yung home address, yung additional details tungkol sa pinagkakakitaan katulad ng source of funds, kung politically exposed person ka ba, halimbawa may kamag-anak or affiliated ka ba sa mga tao na nakaupo sa gobyerno. Next naman, employment details. Sa occupation, piliin nyo kung employed, self-employed, o kung student ba kayo o iba pa. And then, continue lang hanggang sa makarating dito sa paggawa ng passcode. Kung familiar kayo sa GCash, may MPIN doon. Dito sa DiskarTech, meron din passcode ang tawag kung saan ito yung gagamitin mo para ma-access mo yung app ng DiskarTech, which is yung account mo na din.
So, mag-create or mag-enter ng passcode dito twice. At kapag okay na, may confirmation dapat na katulad nito na nagkasabing hintayin ng 24 hours para ma-verify yung account mo. So, parang kapareho talaga ng GCash. So, isasubmit na yung application mo at kapag fully verified na yung account mo, sa pinakababa merong cards. Ito na yon, pwede ka nang mag-avail. I-highlight lang natin na kahit hindi mo kunin yung physical card, yung ID, yung account mo sa DiskarTech or sa RCBC ay mananatiling active. Meron ka pa ring account number. Dito, kung sakaling gusto mo to, may charge to na 200. So, mag-transfer ng pera na 200 pesos sa DiskarTech account mo. So, paano nga ba mag-transfer? Ito yung DiskarTech account ko. Pwede nang mag-login dito. And then, para makapag-transfer, syempre, ang kailangan natin ay yung account number. So, dito sa account, makikita nyo yung account number dito sa pinakataas, sa ibaba ng pangalan. Kopyahin nyo lang yan at pwede nang mag-transfer. Halimbawa, copied ko na. Piliin natin yung GCash para sa pag-transfer. Mag-send tayo. Oops, hindi pala bank transfer pala. Ito transfer. And then local. May charge to. And then, ang pipiliin natin ay yung RCBC DiskarTech. Tap ko tong view all. Hanapin ko yung DiskarTech dito. Ito siya. Dito na ilalagay yung account number. Paste ko lang. And then, kung sino man yung may-ari ng bank account na to, magkano ipapadala? 200 pesos. May 15 pesos na charge. Tap ko yung send money. I-review kung tama lahat ng info. Sa akin, okay na. And then, check ko lang to. Pay 215. So, ganun mag-transfer from other e-wallet o puntang DiskarTech or RCBC. Ang mahalaga ay meron kayong account number. At pinakita ko nga sa inyo kung paano ma-access yung account number na yan. And by the way, ito yung sinasabi kong option na makikita nyo kung sakaling existing DiskarTech account holders na kayo. At kapag nakapag-avail na kayo, pumunta lang sa branch na napili ninyo para i-pick up nga yung mismong card ninyo. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyong i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!